Agad na ipinagbigay-alam po ng isang lalaki sa mga otoridad ang pagkakadiskubre ng hinihinalang iligal na droga mula sa isang pasyente sa isang ospital sa lalawigan ng La Union. Ayon po sa ulat, habang isinasagawa ng sabing lalaki ang kanyang routine rounds upang tingnan ang mga bandage ng sugat sa hita ng pasyente, nahulog mula dito sa pagmamay-ari nito ang isang plastic sachet na naglalaman umano ng hinihinalang shabu. Na-recover mula sa 23 anyos sa suspek ang tinatayang 0.5 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 3,000 to 400 pesos street value sa isang plastic straw tube at aluminum foil. Naka-confine pa sa ospital ang suspek at isa sa ilalim sa kulang drug test at maharap ito sa posibleng kaso sa ilalim ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.